So, yan guys, ipapakita ko sa inyo yung aking shopping haul today. Lumabas ako ngayong araw kasi medyo nabuboard ako. So, ipapakita ko sa inyo. Alin ba mauuna? So, actually, ayan. Dahil nakita ko sale yung DKNY at matagal ko nang gustong, actually naghanap ako ng belt bag. So, ito yung nabili ko sa DKNY. Belt bag para nag-walking kami. Yun, dadala ko yung cellphone or kahit na anong mga bagay-bagay. So, naka 50% discount siya. 50% discount. So, yung price down na dati is, so actually hindi siya 45, hindi siya, kasi yung price niya dati is 45 KD, tas naging 25 na lang ngayon. Ay. Yan. So, hindi siya, para 45% ba yun? Ayan. So, diba? Delicious na. Nakabili ako ng isa. Sinoli ko. Oh. Look! Diba? Tapos, so yun na, sa DKNY. And, actually, hindi siya Swarovski, pero siguro parang sister company nila yung Swarovski. Ginamit nila yung paper bag ng Swarovski. But, bumili ako ng shade. It's a Coach. Sa Sunglasses Hut. Discounted din siya. Yun. So, marami kasing discount ngayon. Most of the shop naka 50% discount. So, this sunglasses has 2 years warranty from Sunglass. It's a Coach. Yan. Diba? Tapos meron siyang kasama cloth. Just in case mag-moist yung eyeglasses nyo, parang gano'n, pang-support. So, dito na nilalagay sa box ng Swarovski. I don't know. And then, sale din sila sa Bershka. So, I got this. Pang-winter naman nata. Nagustuhan ko lang yung kulay niya. Pero, pang-winter siya. Oh, okay na. Palimos po. Palimos. Nalilimos po ako. Yeah, maganda siya. Ang ganda ng klarong clear na clear siya. Tapos, nagaway ako sa Sarah Home. Kasi naghanap ako ng ganitong gray color. Hindi talaga ako mahilig masyado sa mga colorful like before. Gusto ko lang talaga white and black. So ngayon parang gusto kong mag-add ng konting color sa aming bedroom, which is gray ata. It's a fitted sheet. Ito, 270 by 280. So, 2 dinar, 900 pills na lang siya. Dati siyang 9 dinar, 900 pills. So, ayan. Kung nakikita niyo yung mga nandoon, hindi ko pa siya naayos. Yan. Sa IKEA pa to, lahat. Mga fitted sheet. Ay, hindi. Dubai pala siya, Dubai. So, plano ko kasi ipapalaundry ko muna siya bago namin gamitin. So,
Kaya dito pa ginagamit. Abubot at chuchut. Nakalimutan ko siya. So, eto siya. Sa IKEA, sa As Is. Maganda pa siya, oh. Ano naman to? Parang floor mat. Ano ba yung tawag dito? Floor mat. Winter. Tapos yung isa nito, nasa aming master bedroom. Ayan, let's see, hindi ko pa nakaayos. Ay! Tignan mo, hindi ko alam. Meron pala ako nito. To be honest, meron pa ako dito mga hindi pa talaga nagagamit. Look, it's Nike brand. So, ayan. As in, pang sport sana. Medyo tinatamad-tamad kasi ako mag... Ang dami kong mga gamit na eto sa H&M, ano siya? Pillowcase ata. Sabi nila dito, 100% organic wash cotton pillowcase. Ayan, sa H&M. Pero isa lang siya. I believe. Half fade na lang siya guys, dati siya. Hindi ko alam, basta sa tingin ko mura na siya kaya kinuha. Pang-bisita, ganun. Pang-bisita. 4. Tapos meron pa pala ako nito. Eto, mas mahal to. Kasi 1 kg ang isang peraso ata. Wala ko ng buksan. Palimos po. Ayan, soft kasi yung mga tela. Yung, minsan pagka nabuboring ako kahit pamilya ko, minsan, nakakalinis ng bahay. Kung saan-saan. After nun, napipil ko na po board pa rin ako. Ayan, so, bola lang ako ng bola. Ay naku guys, so ang dami ko nang napamili talagang mga gamit na yung mga iba nga nakakalimutan ko pang meron pala akong mga napamili mga bagay-bagay na ano, like mga ganito. Ang dami kong dresses na may mga ano pa. May mga tag-tag pa, ganyan. Yan. Or mga nakatag pa. Still not used. Ayan. Ewan ko, na-excited lang talaga ako mamili. May mga tag pa sa cost kasi nag-sale sila. Ang dami. Ewan ko, kailan ko ito magagamit. Yan, mga dresses na may mga tag-tag pa. Sabi ng asawa ko, bakit daw hindi ko ibenta? Ba't ko ibenta? No? Yan. With tag pa talaga siya. Ang gulo. Until now, as in, hindi ko ginagamit, guys. Ito, Adidas. I think ito, mga dresses. Ay, nako. Ayaw ko nang mag-work. Yan, may mga tagpayan lahat. Ito, yan. Kasi, punong-puno yung aking kaya pangit yung sinasabi natin na ay okay lang, kukuhanin ko to kasi papayat ako. Kasi large naman siya pero as in tumaba kasi ako this time. So malay nyo, pumayat talaga ako. Pumayat na ako talaga. May susuot ko na to. Kasi ang plan ko dito is pang travel sana na. Mga pang travel. Ay, naku. Ang gaganda as in.
mga Levi's jeans na hindi pa nagagamit. At medyo ano na. Pwede nang lumabas araw-araw. Masarap kasi mamili dito sa Kuwait pag kayong sale. Buti na lang pala nag-shopping haul ako kasi kung hindi ko pa makikita tong mga to. No? I like my new eyeglasses. It's our life here in Kuwait. OFW life in Kuwait. Yan. Mga OFW mahihirap sa Kuwait. Para mailaban ko siya. OFW life in Kuwait. Grabe ang liwanag talaga, no? Pag original talaga yung eyeglasses, guys, maganda. Pero pag syempre, pagka bumili kayo ng mga nasa, ano lang, syempre madilim. Pero dito, I really like the bright. Kaya naman ako, maglalagay na naman sa hangin. Tapos, nakalimutan na naman natin. Meron pala tayong mga bagong damit. I love awareness. Bisita, malay mo. Ay, huwag natin itapon yung ano. Resibo nito kasi 2 years warranty itong ating eyeglasses, guys. Hindi natin ito pwede itapon. Yan! Shopping addict! Shopaholics! Nice to yun! Shop! Ito tapon natin sa ano. Baka pwede natin magamit sa mga bagay-bagay. Hello! Hello! Meron pa pala ako dito mga damit, oh. Tingnan nyo. Saka ko lang talaga maalala pag kayo. Yan. Yan, bago pa. Ito sa COS. Tinago ko pala doon. Parang ewan ko kung hanggang matagal ko na ito. Ito sa ano, sa Gap. Mahilig isa ko sa dresses. And Gap siya, Gap. So, 6KD na lang siya. Alright, thank you so much for watching. Don't forget to hit the subscription button and the bell button so you'll get notified for all the new videos that I will be uploading. So, ayan guys, thank you so much